Samantala, libreng deworming ibinabahagi naman sa mga alagang hayop sa San Nicolas. Ang ulat pakinggan kay Idol Dennis Brillante. 104.7 IFM. Report! Kasalukuyang nagsasagawa ng libreng deworming at pamimigay ng bitamina ang lokal na pamahalaan ng San Nicolas para sa mga alagang hayop mula Oktubre 20 Nilinaw hanggang ng Nobyembre National 21. Food Authority Sa Eastern pangunguna Pangasinan ng Municipal Agriculture Office, isasagawa ang programa sa 24 barangay ng bayan na magsisimula tuwing alas 8 ng umaga. Layunin ng programa na mapanatili ang kalusugan ng mga alagang hayop mula sa maliliit hanggang sa malalaking uri sa pamamagitan ng proteksyon laban sa malnutrisyon at mga parasitiko. Pinaalalahanan din ang mga nais magpabakuna o magpa-deworm na maghanda ng lipit o tiyut para sa maayos na paghahawak ng kanilang mga alaga. Hinimok naman ng lokal na pamahalaan na ang mga nag-aalaga ng baka, kalabaw, kambing at tupa na makiisa sa libreng serbisyong ito para sa kapakanan ng kanilang mga alagang hayop. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.